Ako pong muli ang inyong lingkod, Jai from the Facebook page, Journal of Jai, ang diary na hindi secret. So, mapapa-post lang ako ngayon para kumustahin ang mga kababayan natin na nabubuhay abroad. So, paano ba kayo nakaka-get through the life that you have since malayo tayo sa mga kapamilya natin sa Pilipinas. Ayan, kakahatid lang namin kay Gary sa school. Kasama ko sa si Charlie na galing pa night shift. Kasama ko rin si Lucas at si Tony. um Gusto kong pag-usapan natin yung mga struggles bilang OFW na naninirahan sa ibang bansa. Hindi lang dito sa New Zealand. I'm sure makakarelate yung mga kababayan natin na nasa Japan, America, Australia. Kasi parang ang hirap i-manage pala ng buhay kapag wala ka sa bansang kinalakhan mo. Like kami, kailangan namin mag-shift work tulad ni Charlie, galing siyang night shift, tapos gagawa pa siya ng mga house chores bago matulog, tas ako din, buti na lang naka-maternity leave ako. Ang hirap pala talaga na wala kang mapaghabilinan kapag kailangan mo. Alam mo parang kami lang. And as you all know, wala kasi kaming kapamilya dito sa New Zealand noong nag-move kami. So, yung decision namin is parang from scratch talaga. Buti na lang at may mga kaibigan kami na handang tumulong sa amin sa oras na pangalangan. Kaya a community is very important sa atin bilang mga Pilipino. At I think for every other ethnicities din, no? Basta may mga good friends ka na handang tumulong sa'yo anytime ano na yon parang blessing na yon um oh kayo pa paano yung minamanage naghati din ba kayo ng shifts like sa si Charlie night shift ako day shift buti na lang talaga at naka maternity leave ako kasi kung hindi pa paano na lang naisip ko yung mga bata parang kawawa naman sila tapos madalas pa may mga magulang na iiwan nila sa daycare yung mga anak nila which ay nako parang maiyak ako pag inisip ko magtratrabaho ako para lang may may ipambayad sa daycare ng anak ko na katumbas lang ng sahod ko, di ba parang what blows my mind. Wag na lang ako mag-daycare, ako na lang mag-aalaga sa anak ko. Pero hopefully, um get and uh, things will get better in time. At uh, kapag bumalik na ako sa work, eh, mas madali na lahat kasi mas malaki na si Lucas nun at mas manageable na siya, hopefully. Dahil ngayon, is um, totally breastfed pa siya. Ay, malapit na siya mag-solid. So, we'll get through those things. At kayo, paano nyo ba naaayos o nagiging maayos ang buhay nyo kung kayo ay nakatira abroad? Comment down below pag-usapan natin kasi gusto ko malaman ano ang tips ninyo mag-asawa or bilang pamilya na walang mga kapatid or danay tatay na nabubuhay kasama ninyo abroad gusto kong malaman so comment down below and yeah have a great day everyone